Guys, ito nabunot ko. Tingnan natin. Ako po si Joseph the Explorer. Ako po si Joseph the Explorer. Yun po ang code name ko kasi paborito ko pong vlogger si Joseph the Explorer. So ito yung something ano to? So ito yung something ano to? Okay. So kailangan yung mga ireregalo, yung mga tumutunog. Something that makes sound. Ito palang sound na eh. Ito palang sound. Ito yung nabulot ni Paul. Siya timer. Tingnan natin ha. 50 pesos lang naman ang paglalabanan dito. Yun. Oh my God! Something that makes sound. Charot! Ano to? Oh my God! Parang racket. Teka muna! Paano to naging something that makes sound? Ano to? Oh my gosh, walang yun si Kuya Orlan. Ma'am Chen! Panggupit ba ito ng kuko ng mga aso? So pag ginupitan ko yung kuko ng mga aso tatahol. Something that makes sound. Ayos ka Kuya Orlan Pwede na rin. Ang talino din ni Kuya Orlan. May logic. Very logical. Inisip ko paano naman ito mag-create ng sound. So pag ginupitan ng kuko, ginupitan ang kuko ng iyong doggy, tatahol. Ow! Ow! Something that makes sound. Right. Ang bright ng utak. Siya, i-donate ko na po sa mga may hayop. Hayop ka. Kuya, wala.